Samantala, muling inungkat ng pamahalang panlalawigan naman ng La Union ang usapin po sa paglilipat ng aerial telecommunication cables ng mga internet service providers patungo sa Common Underground Pipe System. Kasunod ng pinsalang idinulot ng Bagyong Emonga. Ayon sa isang mambabatas, nagsilbing paalala ang pinsala sa kahalagahan ng ordinansang ito para sa mga telcos, lalo't maraming poste ang nagtumbahan dahilan ng limitadong internet service sa lalawigan hanggang sa ngayon. Hinimok naman ang manggagawa ng committee hearing sa pagitan po ng mga telcos at sangguniang panlalawigan upang magkaroon ng ulat hinggil sa kanilang pagtalima sa ordinansa mula nang ito ay naipatupad. Inaasahan din ang pagpupulong kasama ang Kalsada Group upang talakayin ang pagpapatupad ng Common Underground Pipe System at matugunan ang problema sa epekto o apektadong internet service sa lalawigan ng La Union. IFM News. IFM News. IFM News.